Ano na nga yan? Late na sa aga, late pa sa pagkahapon. Ano na nga yan, Henry M? Maray pang mag-retire ka na. Sorry po. Pasensya na po kamo. Dako na kong gibo mo yan, Aldaw. Late na ro dyan sa paghapon aga. Late pa sa pag-aga. Ano na nga yan? Maray pang mag-retire ka na. Biyo pang yang sarawayon ka. Ha? Sorry po. Pasensya na tabit. Duwang din naman kung yan. Hali ako duman sa saro na aktibidad dyan sa Kwan. Huyan sa ano nga na itong huyan sa may Gugun. May din naman tabi ako sa Gugun Buda pag 2 o'clock. Nagapit ako sa La Piazza Hotel and Convention Center. Ako na kung mga pinagigiribo mo niyan. Ha? Tabi, di, sa aga nga ni, may whole day activity pa akong gigibohon. Anyway, sorry po pasensya na tabi. Kayo manangad ang buhay. Ito po piling barangaw na sa tuyang lawas. Arog mananggad po kayan. Good afternoon, tabi, sendo ka, boss. Kumusta po? Mauran? Nag-uran? Pasensya na po kamuta. Medyo nalit kita mga 15 minutes man ka na. Nag-uran daw tabi dyan na di. May low pressure baga. Ano? May low pressure. Gusto mo nga po danta naman sa pag-asa? Ano yan na apon? Ano? Juan? Jerome, ha? Ako naman kita sa pag-asa. Ha? Naman kita sa pag-asa. Grabe oras. Yung nga, mauran nun talaga. Hello? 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 Managan magamit ka, firme na sa nangling. At ayun na nga, late na sa aga, late pa sa hapon. Pasensya na po. Pasensya na po, Kadurat. Pwede. Sige po, okay, bye-bye. Maabot ka naman sa pag-asa. Yung nga ni, mabot ako sa pag-asa. Mabot ako sa pag-asa. Okay. Okay, sige. Mura mo daw sabi ni Jimmy. Sa 3rd district, may lang ha, tapod ang pag-asa. May plano na naman yan na magpa-evacuar. Kanikuan, Jimmy. Oo. Grabe. Ay, nako. Paano daw yan? Bata na kasapatuson ako ngunyan. Hindi, makusog ang uran dyan? Grabe. Talaga? Ligaw kita. Mano? Ligaw. Magano ka sa ligaw na may trabaho ko sa Ligaspe? Diyan, gabi. Nagprero. Maray na hapon, amigo. Hello? AUBT, good afternoon. Ay, good afternoon, tabi, amigong Jim. AUBT. Opo. Kumusta ka? Ayos lang. Ayos lang. Oo, kumusta siya? Latusun ta kang salbatana ka na. Bata late ako ngayon na hapon. Uy, kumusta man hanggang siya? Last duty kayo ito kaso hapon, Domingo. Di ka magtaka na ron tanong yan na. Uy, arong kayo ni Migo, seriously speaking, tabi, magkusugod ng uran sa 3rd district. Ano tabi ang sitwasyon tangon yan? Drabay ni kang low pressure? Ano po ini draft? So, garo extension kang low pressure. Okay, sige po, go ahead. Napano? Pero ano man po ini, kumbaga bako siya widespread na pag-uran. Kumbaga, pwede ta pang ma-consider as mga isolated thunderstorm. Bako man interong halbayan. Actually, sa ano lang yan dyan sa part ng 3rd district kasi sa nagkapirang munisipyo kang 2nd district. Moving na po ini BP towards digdi sa west, so digdi sa kadagatan kang 3rd district. So at yan, ma-dissipate naman yan ng mga pag-uran. Okay. Hanggang bagi, mauran ba? At yan, madampog po. As in, may mga aron po kaning mga pag-uran, mga isolated thunderstorms. So, naumantayan mga siguro sundo sa mga 2 to 3 days na kanining LTA. Ayun. Okay. Oo. Sa ano ni, makusog na tabing oran sa Ligaw. Pati sa Ligaw area pala ni. Iyo po, tama. Confirm po. Yeah. Okay. So, kung sabihon, tabi migo, biya na bang baka magluya-luyaman sa nene. Iyo po, ano man lang yan, mga 2 to 3 hours. Nadito nakapagmoran sa Ligaw? Nyata ito, BP. Bako talaga naman ito? So mga tiyaon mo palang duman, maapektaran. Garinadangog mo. Okay. So generalmente, di man kita masyadong ikahadit, tabi migo? Ano? Iyo po, dahil man yan, kumbaga, duro-diretso, kumbaga, mapondo man lang. Medyo may pagkakusog talaga kung minsan.
As in, may mga kaibang pagkikilat pagdaguldol. Mm. Ngayon lang po itong halitan ta. So, baad may matamaan kikikilat, Opo. itong mga pustikang kuryente, pustikang Iyo. yung mga telecommunication ta. Ayun po. Yung mananggat, igwa ko na dagong nakikilat ka sa bago pa. Ayun po, yan, kaiba sa Oo. thunderstorms. Yung kami naman sa La Piazza Hotel, may pigatin ako yung kaduang meeting, nagkuhan sukan eh, so kikilat. Yun, biglang minaliwanag. Oo, iyo. Oo, okay. Pero anyway, kung ba, delikado man mga ano pudkaan magkakikilat naan sa mga kababayan ta na nasa luwas tawi pagado kaning oras? Lalong-lalo na po sa mga kababayan tang nagtatrabaho sa field, sa mga parauma, sa mga construction worker. Iyo. Igo pong araw kayan siguro mag-zero mo na as in, to na matapos so thunderstorm so kikilat pagdaguldul. Anyway, dahil man niya na haloy. Iyo. Mas importante kaya itong safety ta. Iyo, tama man. Basta pag, di ba pag dapat pag plane yan, dapat kung may halangkaw na lugar ka, dapat bumaba ka dyan. Delikado yan. Tama po, Bibita. Iyo ang inot niyang katamaan sa mga mas haralangkaw na bagay o lugar. Ang kikilat, bigo, pero ang voltahe ng kuryente ang dara kaya? Ay, ano po ang average Million ka? na. Inaabot yan kay 300 million volts. Grabe, ano? Magusuguno Yun talaga. po. Kaya pag tinamaan ka kan, Pwede pong makasulo ki, so saradik bagang harong na made of light materials, Oo. mga bamboo, araw kayan kay anahaw, so pwede Oo. siyang masulo talaga pag direct ang tinamaan. iyo, pwedeng kumaraba ang harong adi. Posible po iyan, dahil ano nga ni. Giri pala may pagkaamot adi. Iyo. Pwedeng kumaraba ang puso mo adi. Matibay ka talaga, baby. Na-relate mo na naman sa pagkamuot. Okay. Iba talaga pagka may inspirasyon. Pakariya, bigo. Ay, ba, ano may makadang mo gano'n? Baka may makadagog na iba. Okay, salamat tabi, Jim. Mabuhay ka mo dyan sa Iyo po, pag-asa. opo. Alright, thank you. Welcome po and mabalos. Yeah, okay. Thank you so much. Yan tabi ang sitwasyon eh. Kaya, mga tugang, ingat ka mo ha. Pagluwas ko sa Hotel Casubago, sa La Piazza Hotel, sa Convention Center, salbatan ng kusog kiuran, napano nga niya ko ito? Ha? Casubago mainit to noon, ngunyan dyan uminura na pagkahapon. O ingat po kita ha. Alright. Jimmy, kumusta ang latest dyan, Jim? Yeah, bibi magkasugunaan na oran sa mga oras na yun eh. And pinagkapunan ko nga ni si Mayor Jema anong huko ko na noan na plano katatapos pa lang daw din daw. Sabi kang texter, makusog ang uran. Sign? Barangay Taisan. Oo. Makusog ang uran. Okay.
So yan tabi pipian sa sitwasyon ng monitor kita ngunyan. Digdi sa kuyang area of responsibility. Ang pigingatan ang napigatakutan digdi. Kasi related na baga sa mga agian Yeah. digdi kan tubig. Yes, yes, Kung mas yes. kisay na yan madalagan na tubig. Dahil kay puan nga ni digdi. Iyo ang mga dapat na direksyon na tubig. Pero Good morning, good afternoon hen. Makusog po talagang oran. Ingat po kita ka boss. Dahil man baga po. Dahil lang baga dit ha. Do not panic. Dahil pong bagyo. Dahil pong maraot na panahon. Dahil tabi ang low pressure harayo tabi sa Satuya. Duman sa may parte po kan Mindanao. Asin sa low pressure na ito. Dahil pong tsansa po na siya maging bagyo. Do not panic. Relax lang ha. Ang importante po mag-ingat. Dahil magprapauran tabi. Kaso Sabado na may nag-walking ako dyan sa may Leñon Hill, sa Albatana. Biglang uminura. Mata ang payo ko baga, June. Dit sa nang tagdo kiro. Minatulan huktulo sa. Naik ko po. Dalagan. Bata man natin pang may igwa ki foreigner nagpuro picture duman. Kaya po ingat gilang kita ha. O yan si Manong Rick na Mendoza tabi ang sa tuyang OIC sa Apsemo. Manong Rick. Manong Henry, maray na hapon tabi. Maray na hapon tabi. Opo. Ang ibagang pag-uuran to sa ngunyan, thunderstorm. So, ang pinaka-peak alas 5 tabi, ng hapon. Alas 5 din hapon. Mauran alas 5. Iyo tabi. Iyo, ang pag-uuran ngunyan, tigiling ta sa tuyang mga ekipahe. And then doon po sa bandang Masarawag, sa itaas sa Mayon, so sa tuyang rainfall station, Yeah. 18 millimeter ang measurement na po naman. Kang sarong nagbaba dyan sa Masarawag, 41 po ito. 41 millimeter. 41 millimeter. Dit na sana? Tangon yan, 18 po sa duman. Opo. Okay. Kaya apaw na naman sa tinampo tabi. So so tubig sa Masarawag sa ngunyan, color brown. Dahil silted so drainage baganinda. Kang paglinig po ninda, iginilid so mga baybay tapos duman sa kanal. Kaya ang kanal ngunyan bakong functional, barado po. So kaya arog kaya ng sitwasyon dyan ngunyan sa Masarawag. But even then, kasugma, nagpa-meeting ang Office of Civil Defense. Nakaabang naman po ang mga lunadan kang Armed Forces of the Philippines para dyan sa Masarawag, Ginubatan specifically, kung in kaso mag-order si Mayor and then so Kapitan na ililikas tabi ang mga tao dyan. Kasugma pa po yan, naka-antabay tabi. Iyo Anyway, maganda ma-dissipate man siya mga mamaya, taon, mga alas 7, alas 8, maluya man da. Pero, ang tubig, pirming yaw na yan dyan. Gusto sabihin Manong Rick, kung silted yan, di every now and then, pag nag-uran, pirmi dyan mabaha tabi. Kung da yan ma-desilt. Pirmi po, kaya dapat akadan nitong mga so kanal. Pero kung yan ipakwari, di pinang ipakwari ang kanal na. Ipahakot na duman sa mga parakot kang baybay. Yeah. Tanganing biyo pang malinigan lugod na libre. Iyo tabi. Pangyari. Natayan ta sa Mayon Volcano yan sa lugar na ang problema. Kaya ito, pagkapanahonan ko sa field reporting migo, ang pirmi may problema ining lidong Basod, Santo Domingo. Yan na tulay na yan dyan sa may Steel Bridge dyan. Ispilihan ka ito. Yan ang problema ng pirmi ka ito. Oo, ngunyan nyo. Sa ibong. Oo, ang kaya, amigo, conical bagang shape kang Mayon Volcano. Tigre-repair niya ang palibot niya, ang slope niya. So, luway-luway. Sa ngunyan, nagkataon, iyaon po naman sa tangod kang Masarawag, na-activate itong luma na pig-agihan kang tubig gali sa taas.
So, luway-luway po itong natatauban kang baybay, buda, graba, mga materyales ali sa taas. Oo. Ang problema, itong tig-agihan baga po, labaw sa tao, tali pa lang ako dumangkang saro. Nagtupag sa manggilid. So, ang area na po na ini, manuyog. Nagtupag, may mga nyug na nagtutumba, paminsan, nakakasabay duman. Nababara itong channel na tig-agihan kang tubig. I So, see. nabutol, pag nabutol ang tubig, yan ang peligroso man lang dyan sa bandang iyan. Iyon, ano. O mag-ingat na lang sa mga Oo. kababayan ta dyan. Di pa man si Mayor mo niyang ki-order, ano, for possible evacuation. Tami na, yan baga, minalabaw sa, minalabaw sa tinampumigo, di ba? Iyo po. Sa kanya nag-apaw na siya sa tinampungan Okay. yung paano ang kanal magibungan, paano katong baybay na pigbulos kang saro. Oo. O di, sige, mag-ingat lang sa mga kababayan. Ano, Piktarong Barangay, Masarawag, parting... Lamang ang Manila pa po na masyado. Itong Masarawag lang po na nagbubulos duman ng tubig. Yeah, oo. Okay. Ano ini? Abay lang tabi manong Rick. Jim, ano yun yung Apo. tubig ko noon na nahiling ko sa kwanta, sa Yeah. monitor ta? Yun na yan nga Masarawag mga yan. Sa report, hali po dyan sa may partikan Barangay Masa. Baka dito na kung araw ka ng bulos na gutubig na. Live yan o na video yan? Jerome? Live yan na video yan? Patanatad ako ta nervyos ko ngunyan gani. Makaskason sa dagan ko mina. Ang kwan palan yun ang tao nagdi-10 age yun. Ang kwan na de. Pag tubo-tubo ang kapasan ng buhok. Uy, mag-ingat kita ha. Ang tubig, basta, arog kayo ni. Kung day kaya ang tubig mga tugang balyuhon, day po magpirit. Day po magpirit, ha? Sa dagat, arog kayo ni. Kung di ka na sa dagat, di ka taong maglangoy, di ka magduman sa dagat na lampas sa liog mo. Di ka nang magduman sa lampas sa abaga mo, kung di ka taong maglangoy. Pero po kung mas dyan sa mga spillway, dyan tabi sa mga swollen rivers na yan, pag ang tubig tabi na iling mong maitom, brown, makaskas ang pwersa, dahil ka magbalo dyan, maski yan hababa, junior, maski yan hababaw, nata po. Maski ang tubig na yan, mga tugang hanggang sa tuhod mo, sana, o lampas sa tuhod mo, di ka po magbalo, may gapo yan na kasarabay. Pag tinamaan ka ng legs mo kan gapo, nabangguran ka, pwede kang matumba. Pag natumba ka, pwede ka mga tugang na ianod kan tubig, kan makaskas mga tugang na current kan tubig sa lugar na iyan. May pinadara sa kuya si Noel na Manalo. May pinadara sa kuya si Noel na Manalo. Ay ano ini? Ay. Naka-standby na sa mga heavy equipment kan. Tinampoy ni Jim Manangat. Naka-standby na sa mga heavy equipment kan DPWH pasado sa post ni Congressman Adrian Salceda. Oo. Pasiring sa Mayon Unit for clearing operation.
Ano yun? Sigurado pagkulpa ka ni BBB, Oo. sa araw kan dati na sitwasyon, mga padagarag pa, bay-bay ka po, anya ang sa tinampo. Salbatana, tinampo ini. Tinampo na naging salog. Tinampo. Ay nako, makatakot man ini. Susalog yun ang tinampo yun ang salog. Naiwaso na. May nag-araging auto? Kaya pa yan, tanay pa man, nagasarong oras na bagsakan uran. Oo, pero ilang nga, suunin nga ng sarong inubang auto, kabanga na sa ruweda ang kwan, ang tubig. Direkta yan sa Purukotso. Oo. Taman ako. Relax lang po kita ha, mga taga-barangay Masarawag. Ining nakapost sa Masarawag ngunyan, kaya purunduhon ng unaninda ang kware habang atab pa iyan. Ngani, uran pa sana, ipano kung bagyo na, yan. Mag-ingat po kita. Bata, ining low pressure ngunyan sa may partikan Mindanao, pigabantayan ta, pero kwan man da tabi, kwan man ang bako man siya, bako man tabi siya, kwan, bako man, dako lang tsansa, na siya mga tugang maging bagyo. Luminipot kaya, ang bagyo kaya, ang hanap kan yun, init. Parang tao. Ang init, ang bagyo, ang hanap ka, ang init. Ang low pressure area, mainit yan. Mainit. Pag high pressure, malipot yan. Kaya nagdudulag dyan ang bagyo. Kaya baka, sa may lugar ta, luminipot. Kaya, baka arog ka yan, mga tugang ang sitwasyon. Okay? O ingat lang po kita ha. Good afternoon, Tabi Henry Nahiling taga Casubago sa Pacific Mall. Okay. Salamat po. Naglakaw-lakaw lamang ta, magpalipot-lipot sa Pacific Mall lamang. Good afternoon, Tabi. May baha na po digdi sa muya sa Ligaw. Relax lang ha. Dahil po, bako. Mapundo yan, sabi kang Pag-asa ha. Mapundo po yan. Kaya may kanta pagkakaan si John Lennon. John Lennon, rhythm, listen to the rhythm of the fallen rain. Arog bagay yan ka na kanta ni John Lennon ba yun? Deko aram ko. Baka Neil Young. Deko kabisado eh. But anyway. Alright. Nagpurupundo na po rin sa uran. Okay, sige. Mag-ingat ha. Magparapauran tayo yan tabi mga tugangan. Higikan ng tabi kan sipon. Pag sinipon ka, magparapag-istorya sa konsisay. Pwede tabi na makaulakit ka. Ang sipon baga buda abo ani bakan an abo may bakterya, ang iba tabi igwaki igwaki virus pag acute na ha. Mariana Micaela Florida, mauran na hapon sa Rapu-Rapu. Mauran da sa Rapu-Rapu eh. Mauran sa pagkahapon, Henry, looks younger than before. Bumabata ng 10 taon dahil sa bagong gupit. Ara po, style man sana po anta. Kung halaba ng buhok, nariri paro tabing manipis. Mauran na hapon tabi sa mga taga Kamalig Albay. Yan, okay? Sa Rapu-Rapu, mauran man, kasubagong ngunyan po, madiklom na naman ang kalangitan. Yan. Maria Grace San Juan from Karamuran, Catanduanes. LR Risera, good PM po. Ay, hindi pa ako EVP. Sabi, LR, hindi pa ako EVP. Si Sir Glenn po ang Executive Vice President. Ann Badillo, wala po sounds. Wala na. Chika daw tabi sa sounds noy. Wala kitang sound. Rodney Rimpilio at saka kay Claire Maria Nunez. Saka po digdi sa Ginobatan, kaiba po ang Kagrat. Yan. Mauran talaga. Mag-ingat tabi ha. Ngani po na ayos na sa tuwing hapon sa mga taga-Banwaan man Kambakakay. Yuda tabi yan. Mga tugang ang sitwasyon sa tuyang palibot. Anong mga tugang ang dara kang uran? Natata, dapat natong ipagpasalamat kung nag-uuran. Diba? Ano ang dara? Kang iba, ang uran baga, minakaw sa iyan ki, ano yan? Pag nag-uuran tabi, minadara iyan mga tugang kibuhay. Pag nag-uuran, minadara po iyan mga tugang nin tao, ay nin buhay kan sa tuya tabi na kapalibutan. Yan. The Cascades Rhythm of the Fallen Rain. Okay. Falling Rain. Thank you po The Cascades pala. Cascades po yan ang nagkanta. Okay. Sana
mag-order na muna si Gov Kim. Ito kayang sa ginubatan po, susog naman sa pag-aadal na ramanong Rikbud akang provincial government, dahil man po siya Darakan Quarry. Dahil man po kay Quarry sa area. Yan pong baha. Bako po Quarry area ang kausakan pagbaha. Inedalo na po yan. Kaya dahil man po konektado sa Quarry. June live, tapos na akong live ko tabi. Wala pa akong live Ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing magmangatay kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay, ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade sarong efektibo mga tugang na pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mapugulan o pwede pong mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po ang Leverade sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na! Para sa baskog na atay, ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Leverade Silimarin Capsule, mga tugang, ayan po approved kan Food and Drug Administration. Okay, thank you pa din Chris dahil sa uran pade na-discover ang anomalya kan mga contractors po na DPWH. Medyo, yun man ang gadadi. Dahilan mga tugang sa pag-uuran. Okay. Good afternoon, Henry. Ang agum ko, na-confirm ko po na may kinahumaling ang isang GRO. Nata daw ang mga lalaki mahilig sa GRO. Di ko aram kung nata. So agum ko, nag-iwal kami 3 weeks ago hanggang sa naglakaw-lakaw ako. Paano kaya, dahil na napupundo kakaduman sa lugar dyan sa Legazpi, negod ang namit bida na sarong GRO. Ano daw yan anyaon sa endata? Maski may agom, nadudurat. Paki-explain daw tabi Henry M. Ta nagdadangog ako ngunyan digdi sa harong. Tamalibong tabi ang sakuyang pamayok. Anagom ko, gabos na sweldo niya napapaduman sa GRO pag sweldo niya. Iuyam-uyaman ako. Tabangin na ako, pag di ako napagkapugol, dudumanon ko yan. Awinda, hello? Hello? Ay, hello? Hello. Oh. Ano po? Karaman mo sa agom. Kuha din sa ATM kagagom niya. Paunso? ATM. Oh. Ano yan baga? ATM na. Yung baga pati mga construction worker, may ATM. Kwaon. Oo. Kuha niya na ito. Kaya hindi na maglibong ang payo niya. Ako kaya, amigo, di ako nagtutubod na. Pag naging karelasyon mo ng GR, may pag may ikot ng di man dyan, namumuyan, sorry po, pero bako gabos. Ang kanakala namumuyan sa'yo mo, tegwa ka. Tama? Kaya nga nagsinda, entertainer. Kumita. Oo. Ako kumita. Iyon na nga ni yan talaga, pag lumog ka dyan talaga, lambingong kang biyo kang magbulad-bulad. Bako sa, pag lumilaw ko dyan dito, ang kwarta mo, patapo na yan. Iyo, totoo yan. Sa totoo lang, di pa ko na. Sa tanang buhay ko, gari. Dahil lamang ako naka-experience dyan. Kita baga ang mga lalaki. Kasi dyan man, paminsan-minsan. Pag nanda, Pero pag ko yan, pag nailing mo na, kung mga curiosity sa'yo mo, paano ko pa man? pata na tawal bigo tanga ang parong parariyo. Saro ang ko yan, ang supplier ng perfume. Saro ang perfume, saro ang shampoo. Palibasa sarang manager ani. Bako sa nabipi, sa ng tindahan dyan, yung utang baga yan. Sarang Salvatana, ang paan shampoo parang yung parong. Tingin din dyan ka sumanggi. Kaya utang mo muna.
Inay ko po, patan mga lotion para rin, ah? Kung ano ka available sa tindahan, di ako kao. At tayo. Buda, pag sineryoso mo ang buhay mo dyan, wag mong, ano po kaan? Wag mong subukan. Sa Pero totoo kung na. sa nga Ha? yan, VP, itong mga lalaki, Arken eh, Oo. huwag mong tambayan, daanan mo lang. At saka wag mong hawakan, tingnan mo lang. Dahil man nga nito, pag ikaw umawak yan, may ka-table ka, gasto yan. Kada kapot ba yan? Uy. Makatakot mo dyan, VP, ang Kan mga pakpak. panahon, nata daw dyan ta, sabi, ang pagbugtakan baga kang ladies drink baga, pag itaas nigo, sarong tungga, kabangan tada. Mga makaskason min na siya. Abot ka, VP, Camel. Ka-table mo, Camel. Kasi, ang makatakot dyan, VP, Camel, no? Matibay yung pupumakpak. Arog kayo ni. Bata makatakot dyan ta. Ang perfume ninda, pag duminukot sa braso mo, pag duminukot sa bado mo, pag uli mo, dahil mo nang ganmari, yan, labahan mo na may parong paan. Madali yun man sana yan, VP. Ah. Pag luwas mo, pagali ka dyan, kumarigo sa kibir. Galing buyong mong kapag uli mo, ano? Ay, marayo ang question mo. So, kumakan sa rong beer, ilabar mo. Ano? Pag nagano ka kay minis mo, Tapos sagin ka parang bil ka na. magsigsag ka mag-uli, tapos nagbilot-bilot ka. Awin na. Naman mo ito, pakuha mo sa ATM. Na mapundo na rin mister mo. Mawala na sa libong kampayo niya. Basta malibong ang payo ko niya na hapon. Sige na. Bye-bye. Ano? Mrs. Daguga okay maray tabi. Advice ang taka. Hello? Bay, Oh, good afternoon. good afternoon. Ang problema kay ito ni classmate na manalo. Ano na? Nag-explican ba ka? Ay, yun ta, hindi ko gingan niya. Yung palang dapat buyong ka pala. Para sige kaya buyong, bilot-bilot ka. Pero kaya... Ang sa pabango naman, Na. natatama ula sa kibir. Oh, Sayang. Oh, sayang. Uli magpabango ka. Magpabango. Oo, tangaling, ang pabango, pag-alay mo sa arong, iyo ang parong mo. Ano ganyan niyo? Dapat may pahamot ka sa auto mo na pareho kan sa harong nindo. Yan. Di ba? Oo, tapos pag naglaog ka, pabango ka. Pambago Oo, ka, maski dating magdugog pahamot pa. mo, na pareho kan sa harong nindo. Oo. Eh, marayo lang, very professional ang style mo. Kaya pag-alay mo ba, pre, pag-alay mo ba sa arong, sa parong mo. Oh. Iyo ang parong. So, maglaog ka man dyan, mas kanong parong pag ang mga ka-table mo dyan. Pag uli mo, yung mga parong kang mapaparong sa'yo mo. Ano bang message niyo? Dahil ka makalusot niyo? Tama. Para mamparungan sa ano bang message? Doon ang pigpaparong na parte kan tao. Kanadong. Iyo, number 1 pare, payo. Nga, naranasan mo na. Ang payo, parong sigarilyo. Ay, sa bagay, sa ikaday ka man maparong ang isa payo. Ikadua, guramoy. Ade, ikaday ka man maparungan. Tapos yung salbatana ka. Sige na, bye-bye. Lat ko na ta. Bata may naghagad na advice na misis kung ano-ano. Hello? Ay, yan. Ano? Pagpanot ka ro, Ano na nga ni Migo? hindi ka ro magamit mo. Nabasa akong kapis mo. Sa totoo lang, ay sus, ako di ako, di pala ko experience sa maglaog-laog yan, di ako namuya dyan. Kaya nga, nabasa mo sa Facebook na karaw. Iyo. Yung mga gumda, nag-anibersaryo. Oo. Maray pa nga, alam yan dyan sa CCTV. Oo. Hinalog po sa sinda. So, nagabukas mo ng pinto. Oo. O, tara nga, George, kumusta? Sabi ka na, istado mo ito? Oo. O, pag nag-basketball kami, kasarap ito nga ito. Oo. Kanya nga doon sa lamisa, magrani sa waiter, boss. Ano? So, dati sa ka? Oo. O, natapistado mo nga ito, waiter. Oo. O, tabor basketball ko nga ito. Oo.
Toto, dumanin na sa Chile. Oh. Ano nang nga, George? Gano'n mo na kasi napasya nga. Oo. Kaya private room nga kita. Oh. Nag-iiton so agaw. Mus na nga ya. Naglasa sa dua. Oh. Lumunod sa Taxi. tricycle. Sa tricycle. Tricycle. Bit ko pala sa tricycle driver. Di ko nga, George. Hindi nga, iba naman yung dala mo ha. Magkano sa puti nga ya? Sa gumpalan. Dahil na ba ganyan si George? Awinda. Awinda. Karawan sana. Yeah, yeah. Okay, okay, okay. Sa beer house, sabi nga ka na amigo ko. Ano mo, asukay naglaw dyan, na makwarta, kulay ka kang kwarta, mara ni sa'yo mo, mara ni diba sa ukay? Yeah, yeah, yeah. Okay. Iyo, kwarta mo na nakabol yan, kaya aram damon din ako, kung pag-minus ka niya ako niya. Kung ba siya, aram mo na. Yeah, okay, Dahil okay. ka nga bukan dyan. Okay, Migo. Okay, Bigo. Salamat. Alright. Naglalawag dyan. Okay, thank you pare. Thank you. Ni Mrs. Arog gani, daw ka kimaray ha. Mrs. daw ka kimaray. Dawgon mo kimaray tabi. Nata ta si Mr. Haputon mo sa diri mo, nata si Mr. mo tarog ka yan. Kitang mga mayagom, kamong mga mayagom tabi. Di dapat nagkakasinupugan sa lambang saro kung mag-agom. Do whatever you want for the satisfaction of your partner. Kasi, sa mag-agom, gari masanaan sa empleyado, ikaw kipig-apod na satisfaction. Sa relasyonin mag-agom, sa relasyonin, ikaw kipig-apod na satisfaction, na pag day satisfy ang kada saro, ang saro sa pwedeng option is to magloko. As in, maghanap nin iba. Hello? Hello, VP. Po. Di mo nagad paglingawan sarong patos na pandesal. Tapos, Pag sinita ka ni misis mo na, natanungan mo niyang kapag uli, oo, kunyari ka, dagit ka, oo, puton mo si misis mo, natataday mo ako binuksan ka sa banggi. Tilugod ako nakasangli. Di bakal na sana ako kay pandesal, alunin ako katutok-tok. Maray ang tip mo, Bigo. Maray ang tip mo. Pandesal man sana yan. Yes. Sige, tabi. Bye. Arog kayo ni, Mrs. Arog kayo ni, ha? Dagon mo tabi ako. Ang pigreklamo mo, si Ago mo, tanaw humaling dyan sa GRO. Ade. Now, ang GRO kaya, gigibuhon ka ng gabos para maugmasan ang customer niya. Bako, John? Lalo na kung ang customer niya, ano nga po ka yan? So, may datong, may kwarta, tadyan pa din, sa Laog kan Beer House Junior, dahil manghipugi, sa totoo lang. Dahil pugi dyan, kung igwa kang dakol na dara, na budget, ika ang pugi dyan. Dahil dyan pagurapong kipandok, ha? Di ba? Kung paano ka dyan mag-entertain, paano ka dyan ma-entertain, dahil dyan sa abilidad dyan, tabi. Now, araw kayo ni Mrs. Anago mo, kaistoryon mo. Tabaka, ano nang tig-agom ang kaipuan mo na dapat kong gibuhon, Bako Junior? Tanata ng tig-taarog kakayan. Anong pagkakaiba kaini, buda dyan? May pagkakaiba ng tig. Tagal ito ng tig-balagbag, suko na ako sa imo. Tama. Hanip, perming nga paldong kontraktor sirhen. Sabi ni Madam Mabel Meneses Oropesa. Good afternoon, tabi sa imo. Iyo po, kaurunan man sa imong agom. Tara mo kaya yan, nakakaderota iyan nin pundo kan magagom. Kung naglaw, ito. Masikaso kaya baga pade, maalaga pa. Kuahon ATM tapos mag-open graday kay bagong account. Kung naglaog ka dyan, pade, ang pambidbid ko, technician ako, taga-irahay ako kan puso mo. Ayos ka pa din, Chris, ha? Ayos ka mga tirada mo. Yung baga. Kaya, dyan tabi, dyan man yan ngaya, papurugian, wala dyan paharamutan, wala ang paharamutan dyan. Abilidad tabi yan, Mrs. Kaya po, kung ako sa imo,
karon mo kimari agumo, baka may problema siya kung nataarog ka iyan ang sitwasyon sa buhay niya. Paano man kamo man na mga maises. Paano din siya na madagit ang agom? Madadagit tabi. Dadaogon ka mo talaga ka iyan. Ilingon mo para nagulang agumong nakainom, imbis bagang haputon mo kung nagkaon ka na, nagkape ka na, kumusta ang trabaho mo, imbis na haputon mo, alagaan mo, kung mo lamang sa tsinelas, tawan mong tsinelas, tawan mo sa short o kung ano, sasabaton mo kimuslak, sasagaton mong iwal, may agum ka naman, tagalzi mo. Tapos dumino man na yan sa GRO Junior, harayo pa sa GRO, naka-smile na. Pag abot ka na gumo, may kupo pa. Kiss, sabay hug. Anong tagalan mo kaan? Tapos, bakit ngayon ka lang? Mukhang pagod na pagod ka. Kumusta ka? Sin ka man ka? Bako daw ka? Paano kaan? Aram ang word na thoughtfulness. Mrs. Ang word na thoughtfulness. Tama pa din, Chris. Ang word na care. Ang word na pag-asikaso. Dakol tabi na lalaki ang nadadara ka yan. Diba? Dakol tabi, Mrs. Ano dapat you should know better. Know your husband better. Anong gusto niya? Aram dapat ang paboritong pagkaon. Tama, Junior? Aram ang paborito niyang higda. Aram ang paborito niyang bado. Anong gusto niya sa imo bilang mag-agom? Baka din na pag-urunan niyan, kaya nagiging arog ka ng sitwasyon. Tayo na GRO, nag-serve tabi yan, mga tugang, for customer satisfaction. Tang relationship is client, ano po kaan? Customer and client relationship. Bako yung tabi pa din, Chris? Yan kwan yan. Kaya tabi, adalan mo kimaray kung napano yan na sitwasyon. Okay? 5, bago mag-abot ang alas 4 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ha! Ibalong! Ha! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800.
or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Ang mga helang kangatay, arugbokan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Takaning mga tay kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud at protection kanatay. Ini po may silimarin na halis herb. Natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid sa pong antioxidant na purbadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sabi ni Pading Chris Gianan, biblical times pa pade ang GRO, one of the oldest job. Yan talaga ang trabaho kaan. Kapag nanunumpungan lalaki, yan talaga minadalagan. Remember, so nag-invite pa ki mga parabayli, mapaugma lang suhadi. Iyong manangad, ano? Nasa Bible mananggad pa din. Matibay ka ngayap. Paring Chris, nakaukod man sana ako sa imo. Mapaaram na tabi ako talas 4 na. Dakol pagitang mga pwedeng saga na. Dakol kitang mga pwedeng pag-restoryan tabi. Hindi po sa stasyon kan DCGB. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Salamat. Goodbye. Maray na hapon sa Boss. Ingat po kita. Mauran po ang sa tuyang palibot. Mabuhay.